Tanong siya, sabi niya, pag nahawakan, eto po ba yung pakiramdam? Biniro ko, gusto mo hawakan mo? Ganun. And nagbunga yung namin, ginawa namin. May isang tao na medyo naging super close din kami. Parang una, kuya-kuya, pero nagkaroon ng party na laseng and then hindi na po napigilan. Noong una, touch, parang pakipot ng konti. Pareho kami dalawa actually. Andun din yung kulo na hindi na namin napigilan. By the way, may asawa rin po akong tao. So, hindi ko rin siya napigilan. Yung una, pwede ko sabihin hindi sinasadya. Pero yung mga sumunod, talagang sinadya na namin. And nagbunga yung namin, ginawa namin. Nagbunga? You mean, nagkaroon kayo ng anak? Opo. Anong meron dito sa babaeng to na sobrang galing niya to the point na inulit-ulit nyo? Siguro late bloomer siya. May mga nagtatanong-tanong siya. Sir, paano po yung mga sikreto nyo? Bakit kayo tumagal? Ganyan. Bukod sa trabaho, nagtatanong-tanong ba siya sa'yo tungkol sa parang, ano bang size ng ganito? Or parang, ano bang... Marami. Yeah, meron DJ Lucky. One time, nagtanong siya. Sabi niya, pag nahawakan, eto po ba yung pakiramdam? Biniro ko, gusto mo hawakan mo? So meaning, Jack, ikaw yung unang jumakpat sa kanya? Literally jackpot talaga. Parang ang nangyari, ikaw yung teacher sa estudyante. Parang ganon, mangkanor talaga yung DJ Lucky. Kasi na ako nun late 30s na ako nung nangyari yun . Hindi ko kinala. Sorry, Jack. Bakit mo sinabi? Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.